Ayan yung breakfast namin. May mga tinabi akong dress. Sing na ang bata. Paano siya kumain ng KitKat? Nag-sorry na kayo. Good morning. Morning guys. Happy 11/11. Order ka? Oh, syempre, diaper, wipes, Cetaphil, kompleto. Wala, order ko buwan. Unsa naman sad? Animal ka. Ini guys, ang ganda ng ano namin ng breakfast. Wait sa akin. Decoration si Alas 8 ng umaga. Ayan, tulog na si Khalil. Nakatulog siya while nagdede sa akin. And, ayan yung breakfast namin. May Ayan. pa-decoration si Man. plating. Plating tawag. Plating. Palayar ko. So, spam, tapos ang palaya with egg. And ito yung kinain ko kaninang madaling araw. Nauli ka. Okay, gutom. Okay ko dito. Grabe lahat ng nabili ko para kay Khalil. Pero okay lang kasi stocks niya yung mga ilang buwan. Mga to guys. Mga 2 to 3 months stocks ni Khalil yun. Diaper nga, camera short. So, pandi-pandi. Kaya, kakatapos ko lang mag-breakfast kami nila. So, anong oras na ba? Gusto kong baligo kaso nilalamig pa. Mamaya na pag medyo naiinitan na talaga ako. While natutulog si Khalil, probably makakatulog siya ng 1 hour, 30 minutes or 2 hours. Makatapos ako ng isang vlog. I'm very happy na parang almost everyday na ako nag-vlog. I think 4 or 5 days straight na or 4 days. 4 days straight na ata ako nag-vlog. And kahit walang ganap, vlog lang ako ng vlog. See anong kalalabasan ng mga i-edit ko ngayon. Pero I'm happy. Happy ako na I'm reaching for the camera more. I don't know saan nanggaling yung urge to vlog ko kasi nga my hands are full pero I'm very happy para lagi ako makapag-upload. Mag-edit ako. I think meron na akong mai-edit na 3 or 4 na vlogs. Depende kung gaano kahaba. Kasi pag konti lang yung clips ko sa isang araw, idudugtong ko sa ibang vlog. Tingnan niyo yung wallpaper ng laptop ko. Sobrang cute. Cute ng baby na yan. Ay, bungis-ngis. Ay, nako. The face that makes us happy. Jesus, grabe. Ay, nako. Ang sarap-sarap na baby. Ay, hindi ko pa natatapos yung in-edit ko. Kasi gusto kong pumunta kay Khalil. Gusto kong makapaglaro kay Khalil. May mga tinabi akong dress. Ilan lang to sa mga dresses na gusto kong ibenta. So, dyan muna sila. Mga pre-love. Ipopost ko yan sa Instagram account. Yung Chinkytita collection. So, ayan. Punta natin sa kawan. Nag-unsa man ang bata na mo. Shhh! Shhh! Yeah, mama! Wow, mama! Mama! Guys, ASMR lang. Kasi tutulog si Khalil. Ayan, ito yung lunch namin. Ayan yung ulam namin, guys. Tinolang manok. Sakit sa baboy yun. Gumagawa na ako ng thumbnail, guys. And gising na si Khalil. Gising na ang batang makulit-lit. Ayan, nagsasnacks. Nagsasnacks siya. So, ayan, thumbnail lang yung kulang. And excited na akong makalaro si Khalil. Ito na yung ina-edit ko, yung video nung nagpa-vaccine kami ni Khalil and then nagpunta kami sa mall. Meron kami KitKat dito.
Tapos, kahapon kasi, or hindi, kagabi, I think kagabi, may napanood ako sa TikTok na video ni Kourtney Kardashian na tinuruan daw siya ni Kim Kardashian kung paano siya kumain ng KitKat. So, sundin natin. Wait. Ako yung kumakain ng KitKat na malamig. Gusto ko yung KitKat na room temp lang. Hindi naman yung nagme-melt na. Gusto ko yung hindi pa siya na-ref. So, yan yung KitKat natin. Ayan, o room temp lang siya. So, malambot. So, yung gagawin daw is kainin mo yung mga chocolate sa sides. Pero huwag mo kainin yung wafer. Nakain ko konti. Basta kainin daw muna yung mga chocolate. And then, pag nakain mo na yung mga chocolate, i-open mo siya, yung wafer. Nasira. Tapos, iisa-isahin mo siyang kainin. Masarap nga. Alam niyo yung technique na to, or hindi naman technique. Itong way na to na pagkain ng KitKat, para siyang natagak. It will trick your mind na madami ka nang nakakain kasi mabagal yung process. So, mas malalasan yung possibility na mag-binge eat ka. Siguro gusto nila ganito. Or siguro nasasarapan sila. Pero, ayan. Yan, first bite, first KitKat, first kain ko pa lang yun, pero parang feeling ko madami na ako nakain. Half lang yun nung isang pack. So, magandang hack din siya para sa mga nagda-diet. Masarap siya. In fairness, masarap naman yung naisip nilang gimmick. Katapos ko lang mag-edit. Tapos na talaga ako. So, bukas naman. Off ko na lang itong computer ni Mylabs kasi grabe yung kuryente namin. Pakita ko sa inyo later. Ito na yung pinakamahal namin na kuryente so far dito sa bahay. Kahit dun sa condo, hindi naman umabot ng mga ganito. Pero medyo understandable din yun na rate kasi 3 na yung aircon namin. Meron na kaming chest freezer. Gumagamit din kami ng electric fryer, deep fryer sa corn dog at saka sa chicken. So, meron din yung part sa negosyo. Tapos yung sterilizer ni Khalil, yung water heater. Yeah, madaming na-add sa mga appliances namin. So, medyo understandable din yun na rate. Pero ang sakit sa bulsa, my goodness. So, ayun, baba na tayo kasi miss ko na si Khalil. Ayun, tingnan niyo si Mylabs. Ayun, natulog. Pagkatapos namin mag-lunch, natulog. Ayun ako. Ang laking yan. And ang lakas ng period ko, grabe. As in, walang joke. Parang pangatlong beses ko nang nag-change ng TMI. Sorry. Ng napkin ngayong araw na to. Anong oras pa lang? 1 PM pa lang ata. Khalil! Hoy, Khalil! Tagdas at si Mama ay. Nagdala ba na siya nimo? Kano man nagyaya ka? Mama. Nga naman. Kita siya nimo ba na? Nakamiss niyong vlog. Nabisi si Mama. Nabisi si Mama. Taksiya ba no? Nabisi si Mama. Nabisi si Mama. Cute ba yakay ka sa vlog akong gi-edit? Katong nagpa-vaccine pa niya ba? Mo to akong gi-edit. Mo to vlog later. Katong na Greenwich me. First dining. Yan ni Khalil. At ni Ate Carla. Teddy bear, kakalil. Teddy bear, kakalil. Sobrang cute ng crooks niya, oh. Bigay ni Tita Rica at ni Kuya Sinto.
Ang cute. Medyo malaki pa siya ng konti kay Khalil. Malaking bata. Bip kita bakil. Pangilog pa. Banggaan pa ko. Ligsan pa ko. Tirit! Khalil! Bye-bye! Dali! Ayun! Manumbay. Saan mo na maglatok atras? Back to the... Pag maksim na na ba nga nagbike baloy ato init kayo. Tino, dol ra to te layo. Te. Te dol ko le layo. Dol raman. Ay, loy ato. Ay, makinis. Khalil! Say hi. Hi, na hi viewer. Oh, ate Elia pa yun. Nabili. Ang bata dili. Pipi. Driver na. Ding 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 ding. Yan, munti ko na makalimutan. Pakita sa inyo yung bell. Kuryente reveal me. Ay, makapanguros man sa taan nga kuryente. Uy. Ay, Diyos ko Lord. Ay, Diyos ko. Oh, last time, 6'8". 7'6". So, lumaki siya ng almost 1,000 din. Aircon pa, Mar. Dagan siguro dito, no? Oo. 1,000 dito per month. Ay, ang bigat. Pero ayan, yun yung kuryente namin. Bayaran ko yan later. Kuha tayo ng tuwalya ni Khalil. Ito na, no? Yan, itong mga ano niya, mga tuwalya niya. Sa Shopee ko to nabili. Buntis pa lang ako, nabili ko to doon. Silvi, watch ko bang kin? Fresh na si Khalil. Fresh. Sana all fresh. Tapos na Payaga sa dali mo magbabad. ba? Kanang panig. Murag guspad kita na. Pakit kay Papa. Ay, nga pa, Pakit. Papa. Kabawa siya mag-inom. Ayan, dinner time. And yung ulam namin is nilagang pata ng baboy. Ayan. Pin-pressure cooker to ni Mads kaya sobrang bilis lang naluto. Ayan. Sarap. Favorite pata. Ay, nagfag. Kasi ba si Papa? Nga naman, Khalil. Shh! Wa! Ay, shoutout si Madi. Oh, shout out nga ni Charlene. Charlene Abisia Naponi Abusiyo. Koro na? Shout out daw ni sa among vlogger na mga busing-busing. Nag-message siya yung Muhammad. Nahanap nila yung Facebook ni Mads. Ayan. Tami, alin na ni? Kasi malulubat kasi kami. Ano oras na ba? 6:30 na ng gabi. And nagising siya kanina mga 4:45. California! Let's eat! Init ta, grabe. Nagpa-aircon mo ko balik kay sobrang init talaga, grabe. Parang uulan na naman. Wow! Pata. Ano, nag-ugot-ugot na ni siya, Tinaton ko kasi kayo sa ano, sa toyo.
Pinatong ko kayo sa toyo. Bagong luto talaga kayo. Sobrang init na kayo. Nagisapot sa likod kayo. Giduka na siya. Yes. Yes. You want to eat, Khalil? Ay, pero saging to. Wala mong gisagin nyo. Gabi. Gabi mo. Gabi ra. Nalimot ako sa dalawa ko ang sabaw. Kuha na ba? Yummy. Sakto, dili siya lata. Di po siya gahi. 10 Mm. minutes, lagi dahil yan o. Basta mo tingog na to siya, Mads. Ah, kay ako tayo, magsugod ko sa kuan. Nakabaw na sad ko sa YouTube ba to? Magsuod lang timer kung matingog na siya. Tingog na. Masipol na siya. So, Bibihan mo ang taklob yun, ang taklob. Oo, gahi maganda basta ako din nilugos ba? Oh, Nga na, bitaw na yas, gabula-bula ka ng sabaw niya, oy. Lagi, halo. Bukod ko dyan, Ito kiswa na, pa ba ito yung dyan? gamay, ito yung... Yan ka din, laging watak hibaw nga mo, dahil na siya, anaon. Ano tuloy guys? Favorite. Favorite ulam. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Busog ako pero hindi na ako nag-extra rice. 1 cup lang talaga. And may nag-inoe dito na... Ano. Sorry! Sorry na gani! Love you! Love you! Hanggang kaloy. Love you! Kaloy. Sorry na gani na tita! Nag-sorry na gani si tita! Yung nang makikatawanan kayo. Good night na Khalil. Good night. Mag-sleep na. Waday. Ay, sus! Kuyawan mo ko dyan ba? Night. Bye-bye!